it to me gently. At least leave me with my pride. Give me a feeling, if the feeling is what you break it to me gently. Hello guys! Kachachoy! Hello! Hello Ma'am Admin Ma'am N, shoutout. Alma, shoutout po. Tusok, Cristobal, shoutout po. Saglit lang po ah. Baba ako ng ano guys, baba ako ng hagdan. Hello Cristobal, shout out. Ayan, Ma'am Ens, yan na po yung hagdan. Guys, stay lang kayo ha dahil ano. Saan na ba yung live ko? Bigyan ko kayo ng jacket guys. Hello Christoph, shoutout, shoutout, shoutout. Kumusta na Ma'am Alma? Ayan, may jacket na po. Bakit ako? Ma'am Ens, turuan mo ko paano mag-ano ng bingo. First time ko po magpapalaro ng bingo. Paano po ba? Saan po pupunta? I love you, Team Risa K. Mega shoutout po.
Papa Teddy, shout out. Yes, ma'am. Ma'am Ens, naka-open na po. Ano po ito type ko? Bingo. Paano kayo yung form nito? Bingo. Stopwatch. Ayan, ma'am. Saan po dito banda? Online bingo color full screen. Ang dami. Bingo stopwatch. Stopwatch. Ito yon. Bing.com. Ito ba yon? Bing. Stopwatch Bing. Mali. Bingo stopwatch. Hi, Ma'am Josie. Shout out po. Ma'am Risa K. Megalat shout out. Andito na po. Online stopwatch. Ma'am Ens. Nakalagay. Online stopwatch. Megalat shout out, Papa Teddy. Ma'am Risa K. Salamat po. Mega shout Lady Boss. Sabi ni Boss Butchog, mega shout out. Mega shout out. Lalabs sa Kayaw, sabi ni Ma'am Josie. Ayan, scroll mo lang pababa ng konti. Andyan po ang board. Alin lang i-share ko? Yung link? Sa ko, i-check ko sa isi-send ko sa private kung tama to. Ma-open ba sa private yung link? Ma'am Ens, nag-send ako ng sa private message kung tama po yung link. Andito na, andito yung andito na yung yung screen. Tapos, settings po ba, ma'am? One to 90. Okay, check po lahat. Paano po yung form? Yung form, ang hindi ko alam kung paano yung form. Paano natin i-send yung form? Google Form po host. Christoph, akit ka na nga lang dito, Christoph. So, pupunta tayo sa Google Form. Enter. Okay, saan dito, Christoph? Google Forms free online. Google Form sign in. Sa StreamYard po, share screen. May host meet na ako. Host. Okay. Ano daw?
Sa StreamYard po, share screen. Ano pag full screen ite? Ang form, ang hindi ko alam ang form kung paano ang form. Ma'am Renzel. Irish, ayan, may jacket na po. Ma'am Renzel. May jacket na po. Ma'am Renzel, Ma'am Irish, shout out po. May miss mo na ako, Ma'am Ens. Sa form po, Ma'am Renzel, saan po ako pupunta? Docs Google. Ba't may pa ganun take a tour? Ma'am Renzel, dito naman siya pupunta. Anyari. Saan dito, ma'am? Mag-new ako, new? Yung 3 lines sa left side sa taas. Okay, ma'am? Docs, sheets, slides, forms. Forms. Tama po ba? Form. Tapos pili na ako dito, ma'am. Yes, pipili na po ako dito. Party invite. T-shirt. Tapos yung plus. Okay. Blank. Ayan na. Ano po yung option?
Ma'am, untitled form, ano pinalagay natin? Inday theft? Tapos ano po yung options? Ano yung option 1? Palitan mo po yung question. Ganyan po ba, ma'am? Tapos, bingo form. Tapos ano po yung option 1? Um, channel name. Ganun po ba? Hindi po. Guys, pasensya na. First time. Hindi po, yung nasa taas ng option doon po yung channel name. Okay, channel name. Tapos, Gcash. Kaya mo na yun mo. Gcash, name. Ay, hindi. Number. Number/Gcash. Ganyan po ba? Bingo. Tama po ba to, ma'am? Ba't may bingo form? Yung bingo form, doon mo po yung channel name. Tapos yung untitled form, Ma'am Ens. Yung bingo form, doon po yung channel name. Okay lang muna yan po. Okay lang muna yan po. Okay na po to. Tapos ma'am, send? Or paano po? Yung multiple choice, gawan mo pong short answer. Ayan, ma'am. Channel name, Gcash. Channel name. Saan po ilalagay yung mga numbers nyo? Numbers, bingo numbers, ma'am. Okay na po yan?
Doon malapit sa short answer, may below na may plus. Channel name, number, name, Gcash. Ma'am, okay na po to? Isi-send ko na ba, ma'am, ma'am Ens? Tapos send po. Send. Email. Yung email po ba yung Yahoo natin, ma'am? Ma'am Ens, no? Yung Yahoo natin? Yung tabi. Oh, hindi. Ito, ma'am? Tama po ba? Yung sa tabi ng mail icon, click mo. Tabi ng mail icon, click mo. Ayan, ma'am Ens. Copy. Copy. Tapos space. Yahoo! Na-send na ba? Tama po ba, ma'am, ano? Yun. Okay po. Thank you, ma'am Ens. Guys, andyan na yung form. Sa taas. Ma'am Risa. Ma'am Risa, nakasurvive, ma'am.
Hindi ko pala nalagyan ng number, ma'am, yan. 1 to 20. Tama po ba? Hello, Ninja ni Maui. Hello, si Inday. Magalat shoutout. Ayun, may jacket na po. Mel TV. Harang host. Ayan, thank you po. 1 to 20, Ma'am Inday. 1 to 20 po ba? 1 to 20 po. Pasensya na po. Hindi ko na nalagyan ng number. 1 to 20 po. 1 to 20. Lagay nga natin ito. Numbers? Ano ba? Basta yan na yan. Sir Van, Negalat shoutout, Sir Van. Angelo, shout out. Ma'am Josie, shout out po. DJ Chronics, Megalat shoutout. Ilan numbers to, ma'am? Sorry, DJ, 120 po. 1 to 90. Tama po ba? 1 to 90 sa ating bingo. Ma'am Josie, shoutout po. Ano ba yung kay Nightboot Ans Vlog? Saglit nga, palitan ko po. Sheila, shout out. May jacket na. Ay, tama naman yung nakalagay.
Done form, sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Ens, saan ko po titignan pag naka-fill out na kayo ng form? Saan ko po titignan? Dito rin po ba? Okay lang na i-close ko itong send form ba to? Yung tinuro niyo sa akin. Responses, no? Tama po ba? Responses. Andito na si Ma'am Ma'am Marilyn, Van Lloyd, Renzel 1, Boss Butchog, Admin Risa K, Angelo Arroyo, John Vincent. 7 na po. Thank you, Sir Van Lloyd. Done form, sabi ni John. Done form. Ayan. Ibaba natin yung Ang bakas natin ay yung ibang ni Madam. Ito na lang. 2 minutes to eh. Done na sa form. Thank you, Ma'am DJ Chronics, thank you. Guys, andyan na yung babakasan. Bakas po kayo ng 6 words po ha, na ayon po sa sa video. John, Vance, ito po yung yung ating Diyan yung form. Ma'am Ens, paano to yung yung once lang mag-respond? Yung isang beses lang mag-respond sa isang gadget. Dan, bakat kay Ate Ruisa.
Settings po ba, ma'am N? Settings? Settings tapos response. Andito na po ako, Sir Van. Response, saan po dito? Collect email, send response, copy of the response, allow response editing. Limit to 1. Requires sign in limit to 1. Tama po ba? Limit to 1 response. I-on mo lang yung bonus. Ayan. Ayun. Thank you po, Sir Van, Mamens. Ayan, naka-on na po. May 14 na po tayo dito. Ang dami natin, 14. Bakit dito sa ano ko, 7 lang? Sa inyo, ilan pong nandyan sa atin? 14 ito, 14 responses. Anim lang. Patay tayo dyan. Nasaan na kayo? Ayan. Ma'am, paano po ang ano nito? Ang mga member at di member. Magkano po yung price natin? Sa mga members at di members. Asan na? Ay, asan na kayo? Mga jujung, mga jajay. Naka-14 na tayo. Naka-14 tayo dito. May 15 na. Pero 8 lang tayo. Done form, sabi ni Marieli. Sabi ni Ma'am Ens, 9 lang. Okay guys. Pasensya na ha. First time po kasi natin eh. Host, done na ako sa Katasok. Silip, 2-in-1, enjoy. Mega love shout, Team Marisa. Yan. Romel, thank you. Sali ka, Romel. Shout out. Huwag kayong budol, guys. Ipasok nyo yung pinalista ninyo. Ayan, guys. Yung mga pinalista ninyo dyan, itambay nyo rin. Meron tayo ditong 15. Okay lang, guys. Kahit may dalawa kayong pinasok. Tambay nyo na lang yung isa nyo. Sabi ni Ma'am Ens. Sheila. Ayan, shout out. Ayan na, 10 na. Harang host! Hoy, Lee Arnold, shoutout. Mega loud shoutout. Kumusta na? Sali ka sa pabingo natin. Ito yung form natin. Hanggang 20 numbers. 20 numbers, 1 to 90. Ilan na? Meron tayong 15. Jan, shout out, Yahoo!
Ano ba yung bingo natin? Sana si Ma'am Risa. 13 people lang, ma'am, sa akin. Sabi ni Angelo. Okay yan, 14. Kumakain na ng cheesy stick si Ate Risa kaya tahimik. Sabi ni Ma'am Ens. Hello, I love you. Pahingin ng cheesy stick. Ayan. Hintayin lang natin si Ma'am Risa, guys. Hinay-hinay lang kasi ate, sabi ni Ma'am Ens. Game na! Ayan. Ma'am, sa mga ano po, sa mga hindi member at saka members, magkano po ang i-price natin? Mayroon na tayong ano dito, 16. Andito na sina ano, ayan. John Reyes. John Vincent. Ikaw ba to, John? Bakit ganito yung ano ko? Ma'am, paano ito? Ma'am, ano? Ba't hindi makita? Puro ganyan, no? Nakalagay. Ma'am Risa. Ganyan naman siya. Tapos number. John Reyes. Ma'am, paano yung ano? Yung responses dito eh. Ito yun. Ba't ganito? Ganito talaga to, ma'am, ano? Ma'am N. Servan. May settings po ba na naka-ano? Sige, ano? Asan na yung ano? Hindi ka ba naka-ano dyan? Andito John Reyes yung ano, 1 to 20. 1 to 90. Pili ka number, ha? Sa questions, tapos, so, may option po. Responses, questions. Ayan, John, AC, Renzel, Alma, Chronix, John Vincent, Boss Butchog, Admin Risa K, Marieli, Albert, Johnny Vance. Johnny Vance po andito, Ma'am Risa K, EA, Angelo Arroyo, Van Lloyd Channel. Yun po ang nakalagay. Meron pa ba? Wala na. Number, ano na nito? Numbers na nila. Yan po yan. Ayan. Philip muna ako, ma'am. Sige, John Reyes. Sige, go. Huwag lang kalimutan magbakas kay Ma'am Risa, ha. May nakapin po. Unang ano, first game. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just got to run and look behind you and say, everybody who wants to run, run. But I can't stop running because you're not running.
listen to me, hear me. You can't stop chasing your dream just because somebody in your life is chasing it. You can't stop believing in yourself just because somebody in your life won't believe in you. You can't stop chasing the dreams of your life just because when you know when you do it, you're going to have to do it all by yourself. Done na ako, ma'am. Ayan. Okay, game na? Nakabakas na kayo, guys, ha? Huwag kalimutan magbakas. Magbakas lang po ako. Ayan. $100 sa member. 30 sa non-member po. Pa-member na po kayo, guys. And guys, sa mga hindi pa member, magpa-member na. 25 po yung pinakamababa nating pa-member. 25 pesos. Done po, sabi ni John. Ayan. Okay, game na, sabi ni Ma'am Lisa. Cristobal, may galang shoutout. Fourscore 80. All but one 89. Guys, magtantos kayo, guys, ha? Buckle my shoe 32. Come in for your tea 33. Two fat ladies 88. Knock at the door number 4. Hello, AC Melty Puff. Music. Ba't walang walang jacket. And guys, huwag kalimutan magbakas, guys, ha? Thank you sa iyong pa-member. Lucky 7, number 7. Tickle me 63. Angelo, may isa, no? Unlucky for Si Ma'am 7, Risa, 0 pa rin. 13. 7 Sir dozen Van, may isa na rin, no? 84. Time for tea 83. Ayan, 13. Trombones 76. Cup of tea number 3. Two little ducks 22. Tatlo na si Mama, no? Get up and run 31. Staying alive 85. TEF. TEF po. Magic word. TEF. TEF. Knock on the door 64. Up to tricks 46. All the fives 55. Me and you number 2. Sweet 16. Your face is dirty. Number Ba si 3. Albert, nakalima na. Si Angelo, 5. Si Ma'am, 2. 68. Si Jan, 3. Candy store 74. Duck and its weight 28. Hello, Ma'am Jump Justine. and jive May 35. jacket na po. Legs 11. Number 11. First game po natin to. Ask for more Wala, 34. nakapito na si Albert. You're late 38.
O si Dr. John, 9 na. Number 9. Hi, Josue sa K, sabi ni Jocelyn. Salamat, Ma'am Jocelyn. All the 4s, 44. Si Sir Van, 6 na rin. Salamat po sa 1 jacket. dozen. Number 12. Aba, may naka-8 na. Hello, Wow. Nick's TV. 50. Shoutout, may jacket na po kayo. Brighton line. 59. Hello, Ma'am Jocelyn, sabi ni Ma'am Reese, okay. On its own, number 1. A Hi duck po, and a Nick, flea. shoutout. 23. 4 and 7. 47. Aba, 10 na si Ma'am Ens. Na all. Rugby team. 15. 2 dozen. 24. Si Sir Butchog, 5. 8 na. Ano End of pa? the line. 8 na si Johnny. Si Sheila, 10 na, oh. Make them wait. 58. More than 11. 37. Winnie the Pooh. 42. 11 na si Ma'am Goodbye, Enzo. teens. 19. Na all. 13 na si John. Naku, may 12 na. 25. Ilan na ako, ho? Sabi ni DJ Chronix. DJ Chronix, You're doing dapat fine. nilista nyo po, sir, yung number 29. nyo. Sir DJ Chronix, dapat nilista nyo po yung number nyo. Clickety-click. 66. 5 and 6. 56. 7 plus 7. 77. 77 ang next. Danny LaRue. 72. Thank you, Angelo. 6 and 9. May 69. 12 na. Straight on through. May 13 na. 82. May 10 na si Sir Van. May 13 na. Weeks in a year. 52. 70 plus 9. 79. 4 dozen. 48. 14. May 14 na. Dalawa. Si John at saka si AC. Life's begun. 41. 41. Old age pension. 65. ang hirap itantos nung numero ko, sabi ni Ma'am Risa. Stop and run. 81. Ayan si Angelo, may 14 na siya. Garden gate. Number 8. Man alive. Number 5. Aha, nagbago ka number mo, ate, sabi ni Ma'am Ens. Gateway to heaven. 27. Kung may ano na dyan, may 17, i-ano natin. Hinaan natin ang pag-ikot. Heinz varieties. Pag bola pala. 57. May 15 na ako nakikita. Tawa si Dancing Ma'am Risa. queen. 17. Ang hirap pala man pag 3 nagpa-games ka, no, hindi ka pwedeng sumali. 5 dozen. 60. Ayan. Turn to the screw. Bingo na ata ako. Okay, 62. saglit lang. May bingo na ba si ma'am? Ang magic word, TEF. T-E-F. Sige, tignan nyo ang mga number nyo, guys. Bingo na ata ako. Ano, guys, meron na ba? 16? Haha, si Ma'am Ens. Haha, wala pa, Ma'am Ten. Queen bee. 73. Nagpatalastas lang si Ma'am Risa. Made in heaven. 67. Si Alma 16 na. Hello, Between the Chloe. sticks. 86. Shout out. Ayan, may jacket ka na. Guys, first game to ha. Sa mga gustong sumali, may second game pa po tayo. Half a crown. 26.
May 16 na. Wala Free pang score may and 17 10. na. Number Thank you guys sa 70. inyong pa-member dyan. Salamat One po. score. Number 20. Saglit, may puro ng 71-75. Naku, kanina tong 77 na to. Ayaw magpalabas ngayon. Ano na, may pumupuro na sa 71-75. Ihanda nyo na ang mga kamay. Tweak of the thumb. 51. 51. Si AC, 22. 39-40. Aba. 71-75. Nako, ihanda na. Life begins at 40. 21, 61, 71 si Angelo. Ayan na si Jan. Puro ng 53, 54, 61. Ayun, lumabas na ng 75. Nako, humabol na guys. Puro 39, 53, 54 sabi ni Renzel. Sheila, 17 na siya. Valentine's Day. Paunahan guys ha. DJ Chronic, 6, 18, 21. Key of the door. 21. Ano guys? Wala pa ba? Wala pa naman no. Si Ma'am Ma'am N 610. Puro 71. Mga puro nyo guys, i-type nyo mga puro nyo. Nako, may kapareha si Ma'am si Ma'am Alma, 71 din kay Angelo. Pero may isa pa siyang number. Ikot na, ready na. Nice and shine. 49. 49. Namumuro na ata ako, sabi ni Ma'am Risa. Ano si Melty? 39 na lang ang kulang? Nasaan na? Mga puro nyo guys. Ano nyo na dyan? Tantos nyo na dyan guys. Ma'am Risa, haha, sabi ni Ma'am Renzel. 17 si John. Di pa ako nakapamember, sabi ni Ma'am Renzel. Ikot na ulit, ikot na ang roleta. Sa numero. 4 and 3. 43. 43. Ano na, wala pa rin bingo? Puro 1839, 618, 18, sabi ni Johnny Vance. Puro 1845 guys, yung mga puro nyo. Itantos nyo dyan. Si AC, 39 lang talaga. Iikot po ulit. All the steps. 39. Ayun! Unahan po. Nanalo si si AC. Okay, check ko ha. Si AC. AC. One, two, three, four. $21 to $40. Tama po ba ang number nyo, Sir AC? 21 to 40? Ma'am AC, 21 to 40. Tama po ba? Thanks, Sir Van. Yes po. Ayan. So, si Ma'am AC ay 21, asan na ba? Kita dito, di ba? Ayan. 2140. Ang kanyang number. Ma'am AC, type nyo na lang po yung nyo dyan.
Pag number po ba, paano? Ganon din ba? GCash? Ganon din ba? 1, 2, 3, 4. Via. Ikaw ba si Ma'am Via? Ma'am Via. Ma'am Erica, thank you po. Mega lang shoutout po. Yes po. Ma'am Via. Ikaw po ba to? Ma'am Via. Lovely. Ano ba? Yes po. What was your name again? Since so many of them come, want me just play pretend. All your girls, they just wanna have fun. It's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps speaking, but I just wanna be alone. Just wanna be alone. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, 14 minutes ang bakas ni Ma'am AC. Ayan. Ma'am Erica, thank you, ma'am. Ayan, congratulations po. Sir Paeng Chu, mega lot shoutout. Sa mga gustong humabol po, 20 numbers, ito po yung form. Paano patay tayo dyan? Paano na to? Send, tama po ba? Send. Lagyan ko na nga lang ng ano dito. Send, tapos copy. Andyan na, binaba ko na yung number ni Ma'am AC Via Lovely Cabagyo. Ang kanyang number. Yes, Ma'am Jocelyn, ito po ang form. Baba ko po ulit. Tapos baba po ako ng second game na bakasan. Sa mga habol po, andyan na po ang form. Para mabilis, Ma'am Inday, click mo yung response sa ilalim ng pangalan. Pangalan, tapos click mo lang ulit response, mag-pop up. Gawin ko nga, sir. Saglit lang po. So, sa response, saan ba? Tama, channel name, no? Sir Van, tama, no? Channel name. Asan na yung akin? I-click ko lang po to. 1 to 1. Yun. Yes po. Thank you, Sir Van. Ayun, 1 to 20. GCash. Okay. Salamat po. Next bakas po natin. Done form, sabi ni Ma'am Jocelyn.
Dan form, Ma'am Inday Tef. Thank you, Ma'am Erica. Andiyan na po yung babakasan at kalembang all. Palaro natin pangalawang ikot. Second round po ng ating pa-bingo. Wait, open ko. Sabi ni Ma'am Admin. Ma'am Ens. Ay, off comment daw. Ma'am Ens, off comment daw. Palitan ko na lang po ba? Or off comment, Ma'am Inday. Off comment, sabi ni John. I-open po ni Ma'am Ens. San na si boss? Wait lang, ayan. Dapat tinignan ko pala, Ma'am Mins. Pasensya na po, sorry po. Hindi ko napansin yung off comment. Boss, asan ka na, Boss Butchog? Andito, sabi ni boss. Ay, ba't dito ako sa ano? I-clear ko na po to, no? Clear lang. Buksan na po. Hala, umuulan. Pangalawang game po. Dito po ang bakas. Kalembang all. Number 2. Pangalawang laro natin. Okay na po, Ma'am Inday. Ends po ito. Ayan, si Ma'am AC. Thank you po. Done na po lahat sa form. Ipipin ko na po. Game na po ba tayo, ma'am, sa pangalawang game? Type ready sa mga done na sa form. Done bakas po. Ayan. Paano ba to maximize yung ganyan ba? Ay, hindi nakita. Dan bakas, dan. Ayan. Dan, ayan. Okay na po, Ma'am Inday Tef. Ayan. Dan bakas. Ayan, ready. Type ready sa mga ready. Ready. Parang si Ma'am Ma'am AC lang ready. Si Sir John, ready na rin. Ready, ready, ready. Ma'am Erica, ready din. Sir Van, ready din. Si Ma'am Risa, Ma'am Risa, ready na rin po ba kayo, Ma'am Risa?
Okay, ikot na tayo. Iikot na ang ruleta. Stuck in a tree, 53. 7 dozen, 84. Heinz varieties, 57. Asa anak po namin yan? Up to tricks, 46. Ang cute naman ang name. Melty Puff. Made in heaven, 67. Ika, EA, mega lot shoutout. And may jacket na po. A duck and a flea, 23. All the fives, 55. Ba't si John Reyes nakatatlo agad? Talagang magaling sa numero Teens, 19. O, apat na si John, no? 77. Legs 11, number 11. Kung 77 na to, kanina ay lumabas. Ngayon, nangunguna. 3 dozen, 36. Sa una lang, ma'am, sabi ni Sir John. 3 score and 10, Kanina, number nakailang 70. games. Ay, lumabas ng 77. Duck and its weight, 28. 4 and 7, 47. Your face is dirty, number 30. 6 and 9, 69. Aba, 69 talaga naman. Nagpaparamdam. Brighton line, 59. May 6 na. Si Sir John, may 7 na. 7 na si Sir John? Ang bilis Renzel 4. Madam Renzel, na? Duck and dive, 25. Half a crown, 26. Straight on through, 82. Ang hirap tantusan ng numero ko, sabi ni Ma'am Riza. Make them wait, 58. Si Albert, nakalima na, naka-6 na si Boss. Nako. Ayan na si Boss. Time for tea, 83. Ano po ba number mo, Ate Risa? Sabi ni Ma'am Ens. Hello, Sis Jennifer Vlogs! Ask for more, 34. Sali ka, Sis Jen. 4, 8, 12, 16. Sabi ni Ma'am Risa. Dalawa pa lang ako. Sabi ni Ma'am Ens. Sis Jen, habol ka sa pangatlo. Life begins at Thank you. 20. May pa-bingo, sabi ni Sis Jennifer Vlogs. Between the sticks, 86. Kulang number mo, ate. 20. Naku, patay tayo dyan. Ma'am Risa. Hanggang 20 po tayo. Ano pa nilagay ni ma'am? 3, 6, 9, 12, 15, 18. Ay, nga, kulang nga, ma'am. Patay tayo dyan. Key of the door, 21. Hello, LB Life Samar. Ayan, may jacket na po. Shout out, shout out. Tantos ko, nabibilang. Nabibilang ako. Kada tantos ko, nagbibilang ako, sabi ni Ma'am Risa. Ate, 20 numbers tayo. 10 lang sa'yo. Ma'am Risa K, ikaw lang po yung nagsasampu, Ma'am Risa K. Ma'am, Ma'am Risa, 20 po. Pag kay Ma'am Risa tayo, guys, special yan. Hanggang 10 lang tayo. Pero pag sa atin po, 20-20. Ano na, may 5 na. May simula 12. Sabi ni Ma'am Risa K. Life's begun, 41. Ano nangyari, ate? Epekto ng cheese stick, sabi ni Ma'am Ens.
Si Ma'am AC naka-9 na. Cup Ay, of sana all. tea number 3. Naka-9 na. Now you can Habol vote. po kayo sa 18. pangatlo. Habol po kayo sa pangatlo nating palaro. Buckle my shoe. 32. Andyan po nakapin yung form. 70 plus 9. Pwede po kayong mag-fill out dyan 79. para po sa pangatlo. Ayan si Angelo by 8 na. Si Sir 1, 4. Sino pa ba? Aba, si Ma'am Renzel, 8 din. Ayaw magpataas. Si Sir Butchog din, 8 din. Ako, eto na. Gateway to heaven. 27. Saving 4 grace. pa lang ako, sabi ni Ma'am Ens. 68. Ma'am Ens, mapait po ba? Valentine's Day. 14. Si Ma'am AC, 11. Si Albert, 8. Uwi muna ako, sabi ni Ma'am Risa. Weeks in a year. Si Ma'am Inday. Ingat Ma'am Risa, ingat po. Trombones. 76. Ayaw pumalag ng number ko, sabi ni Ma'am Ens. Heaven's Gate. 78. Dancing Queen. 17. Aba, 8 na si Ma'am Jocelyn. Sa mga hindi members guys ha, 30. Sa mga members, 100. Ang pinakamababang membership po natin dyan ay 25 pesos. 4 score. 80. 80. 80. May 11 na, may 10 na. Si Sir Van Lloyd, 10. Daniel LaRue. 72. Staying alive. 85. Eleven na si 5,000. Sir Van Lloyd. Oh. Si Ma'am 60. Justin din, 11. Si Ma'am Alma, 8. Si Sir John, 11. 4 and 3. 43. May 11 na. Naku, dami na nila 11. Si Sir Butchog, jeez. Si Johnny din, nakasampu na. 11 na si Ma'am Renzel. Candy Store. 74. You're doing fine. 29. Naku, may 12 na. Naku, si Ma'am Jocelyn din, 12 na. Anim pa. Clickety click. 66. Anim pa rin si Ma'am Ens. Naku, may 12 na oh. Nagkahabulan si na Ma'am AC tsaka si Jocelyn. Tweak of the thumb. 51.
Yung number ko, ano na? Sabi mo, 1 dozen. Number Aba, si 12. Jan Reyes, 13. Si Sarbos, 12. GC Angelo. Queen B, 73. Ayun, 7 na. Sabi ni Ma'am Ends. Aba, parang ganda nung number natin, no? May 29. May 73. All the steps, 39. Winnie the Pooh, 42. Ayan, may 14 na. May 13. May G's, may 11. All but one, 89. Parang ano, no? Una, mabababa ang labas niya. Ngayon, sa matataas siya. Matataas ang labas niya. Si DJ Chronix, 13. Two fat ladies, 88. May 14. Ayan na, si Jocelyn. 14. Come in for your tea, 33. On the sky, 75. Hala, may 16 na. 2 dozen, 24. Si Boss, 13. Si Ma'am Alma, 16. One score, number 20. Si Ma'am Justin, humabol, oh. 8 na. Turn to the screw, 62. Stop and run, 81. More than 1137. Halfway there, 45. May 16 na. Bang on the drum, 71. No, puro. Void, sabi ni Adwin ni Risa. Baker's bun, 61. Knock at the door, number 4. Labas nyo, puro nyo. Guys, magpuro na kayo. Meron na ba May puro na ng 87 tsaka 90. Nako, hinahinay na natin. May 87 tsaka 90 si Ma'am Jocelyn. 87, 90. 13, 14, 16 si Sir Juan Lloyd. Angelo, 1, 2, 22, 31. Ayan na, iikot na. On its own,
Number 1. Ayun, Sir Angelo, alisin na ang uno. Si DJ Chronics din, alisin mo na ang uno mo, lumabas na. Rugby team. 15. Oy, may nakita ako sinong nagbaba ng 15. Na puro, meron ba? Nice and shine. 49. Mga puro, ilabas sa mga puro. Cameron's Den. Number 10. 13-16, sabi ni Sir Juan Lloyd. Ayan, si Ma'am Erica, 12. Ayan na si Ma'am Risa. Old age pension. 65. Ayan na! 231, si DJ Chronics. Puro si Ma'am Jocelyn ng 87-90. Two little ducks. 22. Sino may 22 na puro dyan? Ayan na. Line. 50. Angelo, labas mo ng puro. 231. 31, 35, 38, si AC. Sweet 16. $13 puro. Ako si Sir Van, puro na. Na all puro. Puro po. Nako, 13, 44, 48 si Johnny Vance. 13, 63, 64 si Marieli. 87-90 si Jasmine. Ayan. Unlucky for some. 13. Galing. Ayan, stop na guys. Mayroon ng bingo. Bingo na si Sir Van Lloyd channel. $11 to $20. Ayan ang number ni Sir. 11 to 20. 11 hanggang 20. 71 hanggang ay iba din, Sir Van Lloyd. Congratulations. Meron pa tayong paano dito? Saglit nga. May paano tayo dito? Applause. Congratulations naman na all.
Congrats, congrats po sa winner. At yan sa family, mega shoutout! Yahoo! Haha, bongga ma'am. Salamat, salamat! Si Kihor. Mega siya, daan lang. Ayan. Si Kihor, shoutout. Maraming salamat. Thank you, Ma'am Tep. Thank you, Lady Boss. May pa-applause si Ma'am. Sana all tayo, Ma'am. Ayan. May habol pa ba? Sana all. Dito pala mananalo, sabi ni Ma'am Ens. Aray, natapilok ako. Di baling mahulog ako sa kanal. Wag lang sa taong kahit kailan. Hindi lang pala ako ang kanyang minahal. Iba din. Iba din. Si Sir Sikihor, Ugat Warriors. Iba din ang kanyang mga hugot lines. Ang lalim nun ah. Saan galing? Mama Tiensa, Sis Jamie, Megalat, shoutout! Hindi ka man busy, Ma'am Jamie. Sali ka sa ating pabingo. Nandyan yung form natin sa taas na kapin. Mama Tiensa, Megalat, shoutout po sabi ni Ma'am Risa. Sana all mahal. Ay, may pagano'n din si Ma'am Ens. Ehem. Servano. Risa K, mega shoutout sabi ni Ma'am Atienza, family in Japan. Oo nga, iba talaga. Di mo pa nga ako binabato gravy. So, sobrang tinamaan na talaga ako sa'yo. Grave. Gravy? Napaghahalatang gutom si host. Gravy na to. Iba din ang mga banat ni si Kihor. Sarap sa manok niyan, sabi ni Ma'am Ens. Sa mga gustong humabol na dyan po sa taas ang form, parang may kainan pong mangyayari mamaya. Dito lang si Sparking po. Thank you, Sis Jamie. Pamparam pam pam para papapam pam.
Patulugin agad ang mga bata. Ganon. Mega shoutout, Inday. Thank you, Jay Atienza. Thank you, Sis Jamie. Ehem. Today. Bye-bye all. Each levetch ditch all. Sabi ni si Kihor. Uga to Warriors. Ano yun German. Germany yan, di ba? Tama ba? I love you, sabi niya. Nux. Sana all. May pa I love you. Baka naman. Ito po, kalembang. Next bakas po. Hindi ko po maintindihan, Sir Van Lloyd, pero natawa na lang po ako. Ano pininaibot? Ma'am Jay Atienza, ano po yan? Bingo! Sa mga gustong sumali ng pa-bingo, andyan po yung form natin nasa taas. 1 to 20 po. Mamili lang po kayo ng numero nyo from 1 to 90. Haha, natawa rin si Ma'am N. Siguro ang reply ni Sir Van, ihanda mo na. Sabi siguro ni Sir Van, ihanda mo na ang pagkain natin kasi magdi-dinner na. Hindi pa po ba kayo kumain? Ma'am N. Sir Van? Nasaan na si Ate Risa? Nasa bahay ka na ba? Sabi ni Ma'am Ens. Sabi niya, intay daw. Aray ko po. Di pa kami kumakain, papakain na ako. Grabe, kilawin agad. Ilabas ang kanin. Mapaparaming kilaw ni Sir Van Lloyd. Makalabit nga, Ma'am Inday. Ayun, it means mamaya yung mamaya ni Mami means no. Oh my gosh. Nga, sabi ni Sir Van Lloyd. Para po baba ng link host. Pwede po magbaba, Sir Jay. Ito na po yung babakasan natin dyan. Pag naka-fill out na po kayo ng form, andyan po yung babakasan, kalembang all po. Dan bakas, kalembang all. Ang sarap ng tawa mo, Ma'am Inday. Let's go po. Magkikilawin natin si Sir Van Lloyd, Ma'am Ens, na all. Salamat, Sir Jay. Kinilaw na salmon pink, sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Ens, buti yung sayo pink. Sushi all the way, sabi ni Sir Van Lloyd. Asa na si Ma'am Risa? Nag-drive pata si Ma'am. Ma'am Risa, asan na yung number niyo po, Ma'am? Gusto niyo palitan?
sakit na pisngi ko. Nakakatawa. Sana all pink salmon, ma'am. Dito po kasi madalas puti eh. Hindi nga, seryoso. Ang salmon lang dito na pink yung ulo. Yun po, yun ang masarap. Sinisigang. Mamaya, pisngi sa baba. Sa mga hahabol ng pabingo dyan, andyan po yung form natin nasa taas. 20 numbers, 1 to 90, pili lang po. Ito po yung babakasan natin sa mga nakapagbakas na dyan. Type ready. Kalembang call din po. Ma'am Marjorie, shoutout sa'yo. Kumusta naman Marjorie? Yahoo, yahoo, yahoo. Kung gusto yung sumali po ng pabingo natin, andyan po yung form natin nakapin. Sali na po kayo. 20 numbers, 1 to 90. Pili lang po kayo. Ready! Ayan. Si Ma'am Erica ready din. Ayan. Shout out lang po sa mga habol pa. Dan Bakat kay Daddy Van Lloyd, sabi ni Ma'am Ens. Sali po kayo, Ma'am Marjorie. Ayan. Okay lang, just came at home. Ayan. Ma'am Marjorie, salamat po ha. Wala na po bang hahabol? I-clear na natin to. Patay tayo dyan. Patulugin na agad ang mga alaga. Okay, ready na? Game na tayo. Sana si Ma'am Ma'am Risa. Sarap ng laro natin ito. Pangatlo na si Ma'am Risa, nag-uwi pa lang siguro yon. Albert, game. Paano sumaliga? Ma'am Marjorie, may form po dyan. Mag-fill out lang po kayo dyan. Channel name ninyo. 20 numbers from 1 to 90. Tapos magbaba po kayo ng nyo doon. Gcash nyo po. At saka number ng Gcash nyo. Nag-drive po si Ate Risa. Game. Habol po kayo, Ma'am Marjorie. Channel name nyo, open nyo lang po yan. Tapos may ibababa po akong babakasan nyo, Kalembang All. Shout out lang kayo, ma'am. Kung habol po kayo, tayin po namin kayo kung kung ayaw nyo po na tayo, mag-start na tayo. Paano ba humabol? Ma'am Marjorie, may po yung nakapin po. Form po yan, ma'am. Ng pabingo. Form po yan ng bingo. Mag-fill out lang kayo, ma'am. Sa next game na po kayo, no? Ikot na po natin to. Mag-fill out lang kayo ng form dyan, ma'am. Sa nakapin. Tapos ibaba ko po yung bakasan ninyo. Tapos sa second, na kayo, sa next game na po kayo, no? Mag-fill out lang kayo dyan. Tapos shout out lang kayo dito, ma'am, ha?
Key of the door, 21. Ay, sorry. Ayan. Stuck in a tree, 53. Nice and shine, 49. All the steps, 39. Three score and 10, number 70. Fat lady with a cane, 87. On its own, number 1. Goodbye teens, 19. Sweet 16. A duck and a flea, 23. Me and you, number 2. Guys, yung pinakamababang membership natin dyan, 25 pesos. Weeks in a year, 52. End of the line, 90. Knock at the door, number 4. Doctor's orders, number 9. Legs 11, number 11. Straight on through, Nako, may 7 na si 82. Mamens. Line, 50. 7 plus 7, 77. Clean the floor, 54. More than 11, 37. You're late, 38. Lucky 7, number 7. All but one, 89. Baker's bun, 61. Cup of tea, number 3. Made in heaven, 67. Clickety click, 66.
tweak of the thumb. Sis Wenzel. 51. Buckle my shoe. 32. Life's begun. 41. One dozen. Number 12. Duck and its weight. 28. Your face is dirty. Number 30. Four score. 80. Halfway there. 45. Shot na tayo, guys. Asa red horse mo? Doing fine. 29. Brighton line. 59. Garden gate. Number 8. Five dozen. 60. Four dozen. 48. Unlucky for some. 13. Heinz varieties. 57. Danny LaRue. 72. Stop and run. 81. Bang on the drum. 71. Ma'am Josie. Magic word TF. TEF. Mag-type po kayo ng TEF. TF. Type ka, Ma'am Josie ng TEF. TF. Seryoso ba? Padala na si Ma'am Josie? Ma'am Josie. Ang magic word natin is TEF. Ano po yung number niyo? 80? Ayun nga, lumabas ng 80. Hindi lang. Commercial lang pala.
Commercial lang po. Ituloy po natin, ituloy ba? Ituloy natin, no? Akala ko naman seryoso si Ma'am Josie. Ituloy po natin. Come in for your tea. 33. Sayang, Ma'am Josie. Sali po sana kayo. Ayan na, bola na natin. Queen B. 73. Jump and jive. 35. Ask for more. 34. On the sky. 75. Winnie the Pooh. 42. Tom Mix. Number 6. Between the Sticks. 86. Ayan, may 15 na si Angelo. Man Alive. Number 5. Si Boss Butchog, 14. Tooth Si and Ma'am Ens, Ladies. 13. 88. Si Ma'am Jocelyn, 12. 14 na si Ma'am Saving Ens. Grace. 68. Ayan na, ilabas niyo na ang inyong mga puro dyan. Life begins at 40. All the fives. 55. 14 na si Boss. 70 plus 9. 79. Quincy na si Boss. Gateway to Heaven. 27. Time for tea. 83. Seven dozen. 84. Old age pension. 65. Four and 3. 43. Candy store. 74. Si Angelo, 22, 31, 62. Hello, Hudasa. Megalot shoutout. Guys, mag-ingat kayo sa binababa nyo kasi si Nightbot yan, i-delete po. Si Nightbot po ang magdi-delete. Tickle me. 63. Hudasa, Megalot shoutout. All the fours. 44. Six and 9. 69. Up to tricks. 46.
26. Nako, may puro na 76, 78, 85. Si John 31, 36, 47. 76, 78, 85 si Ma'am Jocelyn. Knock on the door. 64. Staying alive. 85. 20, 22, 47. May puro na sa 76, 78. Ayan, may puro na. 3 Ayan, may dozen. puro na. 36. 20, 22, 47 si Ma'am Erica. Jocelyn 76, 78. Now you can vote. 18. Get up and run. 31. Puro sa zero, sabi ni Ma'am Risa. Wala pa rin? Puro sa 31. May 15. Si John. Si John. Tama ba si John? Si John nag-TEF na. John Albert. Ay, oo nga. Yan, check natin si John. John. Yung pangalan ni John dito? John Albert, no? Si John Albert. Tingnan natin si John Albert. Si John Albert ay 3140. Member natin si Sir John, no?
Kasi dito phone ko di ko ma-update. GCash, sabi ni Renzel. Wala naman, Erica. Alin ang wala? Ay, walang extra phone po. Ayan guys, 100 pesos sa mga members natin ha. 30 sa non-member. Arat na pa-member na. 25 pesos po pa-member. Let's go! Ano daw? Yung ano po Ate Renzel, sabi ni Ma'am Erica. Wala extra phone po. Ay, wala na Ma'am Erica. Ano nangyari Ma'am Taga-congrats na lang sabi ni John Reyes. Hello, Dance Lover Hong Kong. Mega shoutout sis. Team Rampa, shoutout. Sis Dance Lover, sali ka sa ating pabingo. Andyan yung natin, form natin sa taas. Shoutout, shoutout. Phone ng asawa ko, Ma'am Erica, sabi ni Ma'am Renzel. Ayan, binaba ko na po, Ma'am, yung number ni John. Member po natin. Salamat po, Ma'am Risa. Ma'am Inday, receive ko na po. Ayan. Thank you, thank you. Salamat din dyan. Sa mga gustong magpahabol dyan, guys, andyan po yung form natin sa taas.
Laban-laban. Ayan, huwag mo wala ng pag-asa, guys. Huwag mo wala ng pag-asa. Malay mo, sa'yo pala ang ano, ang last game. Dan, sabi ni Ma'am Erica, ano nangyari? Ayaw talaga. Ano yan sis, ano, Ma'am Renzel? Yung Gcash po? Pin ko nga yung ano. Hindi ko na pin, hindi ko na pin yung ano. Ayaw ba sa Ninja na YT? Kasi sa main account ko, pwede naman pa-member Ma'am Inday. Sabi ni Ma'am Renzel. Type lang kayo dyan ng ready, guys. Sa mga nakapagbakas na.
the steps, 39. Dave Vlogs, mega loud shout out. Trombones, 76. Come in for your tea, 33. End of the line, 90. Ask for more. Thank you, Ma'am Dave Vlogs. Next live na lang po ako ma-member. Ma'am Inday, ay talaga, ayaw talaga sa 100. Kaya nga, Ma'am Rencel. Okay lang yan, Ma'am Rencel. Old age pension, 65. Lucky 7, number 7. Nangunguna talaga si Sir John sa ano, sa dami ng numbers. Oh, 7 na siya. 4 score, 80. Bang on the drum, 71. Clean the floor, 54. Tweak of the thumb, 51. Napaghalatang may gutom. Kain po tayo ng turon. Duck and dive, 25. Two fat ladies, 88. Buckle my shoe, 32. Jump and jive, 35. Blind, 50. Unlucky for some, 13. Tickle me, 63. One score, number 20. Two little ducks, 22. Candy store, 74. Doctor's orders, number 9. Life begins at 40. Key of the door, 21. Duck and its weight, 28. Rugby team, 15. Baker's bun, 61. +70 9, 79. On the sky, 75. All but one, 89. Garden gate, number 8. A duck and a flea, 23. 4 and 7, 47. Saving grace, 68. Gateway to heaven, 27. Weeks in a year, 52.
Knock on the door. 64. Me and Nako, may 10 na si Renzel. Danny LaRue. 72. Clickety click. 66. Queen Bee. 73. 7 dozen. 84. Ma'am Risa, naka number 8. Naka 8 na. Naka number 8. Naka 8 na. Si Sir Van, 11. Naol. Angelo, 10. 56. 4 dozen. 48. Cameron's Den. Number 10. 4 and 3. 43. 2 dozen. 24. Half a crown. 26. You're late. 38. Bagong ligo si Ate Risa, bango-bango na. Sabi ni Ma'am Ens. Winnie the Pooh. 42. Huwag ka mag-alala, Ma'am Ens. Ikaw na next niyan. Gutom na si Sir Van Lloyd. Make them wait. 58. Aray ko po. Time for tea. 83. Aba, 15 na si AC. Stop and run. 81. Andyan si Madam Renzel, andyan si Ma'am Lady Boss. Up to tricks. Tao si Sir 46. Van Lloyd eh. Patay tayo dyan. Tom Mix. Number 6. Parang may magtatagal sa CR maya-maya ha. Sweet 16. Matagal-tagal lang pagkukuskos. Valentine's Day. Daddy, kain nyo, sabi ni Ma'am Enz. Ang tawa si Ma'am Risa eh. 36. May matagal-tagal pong kuskus na sa CR. Na all. Dancing Queen. Ano ga? 17. Sabi ni Ma'am Enz. Of course, sabi ni Sir Van Lloyd, oh. 45. Kain niyo, mi? Aray ko po. Sagot agad, Sir Van, sabi ni Ma'am Risa. Sabi ni Sir Van Lloyd. Straight on through. 82. Cup of tea. Number 3. Naka-prepare na ang salmon ni Ma'am Ma'am Enz. Goodbye, teens. 19. Sagot agad. Pahawak sa puti, sabi ni Ma'am Enz. 1 dozen. Natawa tuloy si Ma'am Erica, sabi ni Ma'am Risa. Ma'am Enz, sabi ni Ma'am Renzel. All the 4s. 44. Ay, Diyos ka Lord. May pasalmon mamaya si Ma'am Enz. Number 70. Made in heaven. May pakilawin. 67. Nal. On its own. Number 1. Daddy, ayaw pa mo? Life's begun. 41. Naku, may mga 16 na.
Ano na, mga puro ninyo. Ilabas niyo po mga puro ninyo. Daddy Shashamika. Sabi ni Ma'am, Ends. Ayan na, 5, 11, 18. Saan na? Hala, sabi ni Ma'am Renzel. 5, 4, 9, 6, 9. Si Ma'am Erica. Ari at namuro na, sabi ni Ma'am Ens. Puro 5, 29, 30. Ayan. Bola. Turn to the screw. 62. Ayan. 5 dozen. Puro 11, 31, 62. Nako, may 62 na lang lumabas kanina. Angelo. Get up and Nako, run. parang umaayon ang panahon kay Angelo. Lumabas ulit ang 31. Brighten line. 59. Puro 11. Mami A, thank you so much. Nice and shine. 49. Nako, si Ma'am Sheila may 11 dun, no? Puro 37.55, sabi ni Ma'am Renzel. 5, 11, 18, sabi ni Ma'am Ents. Puro 49.55, sabi ni Sir Boss. Staying alive. 85. Oh, boss, wait lang, sabi ni Ma'am Renzel. Puro 37, nako. Ayan na, ayan na. Bobola na, bobola na. Your face is Bingo na dirty. sana ako, eh. Sabi ni Ma'am Risa. You're 30. Tawa siya eh. Ayan na. Wala pa ba? 38.86. Ihanda na. Ihanda na. 37 muna, sabi ni Renzel. Ayun! Sticks. 86. Ang lumabas ay 86. Wala pa ba? Wala pa pa. Bola, bola ulit. Man alive. Number 5. Ang lumabas, umaayon kay Albert! Erica, may 5 din. Hala, sige na, ano na, ang mga puro, hirap tantusan numero. Sabi ni Ma'am Risa. Puro 69. Wow, sana all. Sana all, may pa 69. Char. Ayan. Puro 29 si Albert. 29, 37. Si Ma'am EA, 18. 18 na siya or 18 po ang puro? 18. 11, 18 naman si Ma'am Ens. 11, 18 labas. Nako. Nako. 18 din si Ma'am Hala, parehas kayo ng number ni Ma'am Ens siya ni Ma'am EA. Ito na, bobola na, bobola na. Skate. Ma'am Ens 78. talaga, oh. Lumabas na ang 78. Puro sa 18. Nako, Diyos ko, may papuro sila. Ayan na, ilabas na, ilabas na. Legs 11. Number Oy. 11. Ayan na. 11. Ayan na, 11. Ay, nako, ayan na. Ay, nauna na si Angelo. 18 na, sabi ni Ma'am Risa. Si Ma'am Mariel A. Mariali E. A. Nauna po si Angelo. Tama po ba? Angelo Arroyo. Naku, sakto nagpa-member. Angelo.
Kinabahan ako doon. Akala ko wala si ano eh. Ito ang number niya. Ano ba yan? Ano nangyayari dito sa ano? Minsan ka lang bibinggo. Naunahan pa. Sabi niya yung Marieli. Patay tayo dyan. Ayan po ang number ni... Ayan po yung number ni ano, ni Sir Angelo ba yun? Sir Angelo, no? Ayaw sumagot. Ayaw sumagot, lami-lami ba? Lami kaayo, oy. Ayan na. Tama po ba? Ang number ni... One to 11. Ay, okay. 1, 2, 11, 12, 21, 22. Ay, ang galing din. 31, 32, 41, 42. Ay, bingo nga. Ma'am Erica, di makatulog si Jowa pag di mo sinagot, sabi ni Ma'am Ens. Ito po ang kanyang number. Buti na lang nagpa-member ka, ano? Buti nagpa-member ka, ano, Jan. Ay, Jan? Angelo. Ha, ha, ha. Ayan, sumagot na lami-lami pala. Sabi ni Jan. Ayan, jowa, lami-lami, very good yata. Ha, ha, sabi ni Ma'am Ens. Ayan, Ma'am, ano? Ma'am Risa K, pang ano na po to? 4 game, ano? 4 game na po to, fourth. Machalap-chalap, Ma'am Erica, sabi ni Ma'am Ens. Aray ko po. Isa pa ba, Ma'am, ano, Risa K? Walang kalibangan. Kalimbangan, ha, sabi ng Amerika. Isa pa po. Ayan. Okay, isa pa, guys. Ay, di nakakalembang all si Jowa, sabi ni Ma'am Ens. Lagi tayong bokya, sabi ni Ma'am Erica. Ma'am Erica, pakalembang all na yan. Baka magsarado. Diyos ko, Lord.
Ayan naman, yung plok-plok Ate Risa, sabi ni Ma'am Admin. Ay ko po, sakit ng tiyan ko, Diyos ko po. Lagyan nga natin yan ng V8. Ang lakas. Nabasa ko na naman si Plok-Plok. Ay, may pa-plok-plok? May nakahula na ba ng plok-plok? Ay, ano kaya yun? Baka naman gusto yung i-share dyan. Kung ano yung plok-plok na yan. Ano sabi? Ate Risa, alam ko na sagot dyan. Buti di ako nakain, sabi ni Ma'am Ens. Haha, sinabi ko na sa'yo bunso. May sarili pala akong definition sa plok-plok. Aray ko po. Di ako makamove on sa plok-plok ni Ate Risa. Para absinata ako nun sa plok-plok na yan ah. Tapos di ba? Grabe. Aray ko po. No-comment si Sir, si Boss Butchog. Discolored. Mag-ready na pagdan na sa bakas. Ma'am Inday, kataas ng premyo niyan. Ay, absent talaga ako niyan, ma'am. Sayang. Pinoy henyo po ba yan, ma'am? Pinoy henyo? Diyos ka, Lord. Binabasa ko na lang mga chat nyo. Haha, sabi ni Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, sabi ko nga sa'yo, huwag susuko. Malay mo, ang last game ay para sa'yo. Plok-plok na lang, sabi ni Sir Van Lloyd. Wala na akong masabi, sabi ni Ma'am Renzel. Di ako makapasok, haha. Lady Boss, sabi ni Renzel. Ma'am Renzel, halo-halo na inumin. Haha. Ay, umiinom pala si Ma'am Renzel. Hindi mo na nag-aya. Ayaw ko na ng plok-plok, sabi ni Ma'am Ens. Haha. Katagal ga ni Mami sabi ni Van Lloyd. Ay? Ay, just colored. Ano daw? Wala na ba bingo, ma'am? Naku, Ma'am Rinsel, may last, last game. Bakasan. Sa mga nagbakas na, type ready. Hala, aman. Kaya, Ma'am Inday, kanina, sabi ni Ma'am Rinsel. Patay tayo dyan. Luha na ako kakatawa. Dine, sabi ni Ma'am Ens. Diyos ko, tagal. Ikaw, Ma'am Ens, tagal mo pala, ha? Bakatan mo na unggoy ng bahay ko, sabi ni Ma'am Ens. Diyos ko, Lord. Ma, matulog na po ako. Ayan, Sir John, may last game po tayo.
Bakas lang po sa nakapin. Last game na po yan. Sa mga nagbakas na, ready na? Type ready. Si Erica na po bahala kung kantusan niya numbers ko po. Ay, sana all. May paganyan. Ay, na all. Sabi ni Ma'am Ens, ngawit na ba agad, Daddy? Sabi ko po, pinatulog na si Sir John ni Ma'am Erica. Ko, Lord. May work pa siya, Madam Risa. Sabi ni Ma'am Erica. Baka maabutan niya naman ako. Nagbibingo sa LS paggising niya. Haha. May work pa ako bukas, ma'am. Sige po, Sir John. Nako, may paplok din ba si Sir John? Marjorie. Ano, Ma'am Marjorie, nakapag-fill out ka na po ng form? Sali po kayo last game. Diyos ko, Lord. Baka matagal din si Ma'am Erica. Sige, pahinga na para sa future yung sabi ni Ma'am Ens. Good night po. Thank you, Sir John, ha. Salamat po. Haha, love ka ng unggoy mo, Ma'am Ens. Good night, Team Risa K. Salamat po. Ngawit na dila mo, Daddy. Aray ko, Lord. Ay, Diyos ka, Lord. Oo nga. Ano yung pluk-pluk na yan? Sabi ni Ma'am Erica. Ma'am Ens. Nangalay na daw, Ma'am Ens. Sabi ni Ma'am Erica. Sir Van, secret walang. Ano daw? Good night. Ayun, Ma'am Marjorie. Salamat po sa ipabisita. Anong ginagawa mo dyan, Ma'am Ens? Sabi ni Ma'am Rancel. Good night po, Sir John. Sabi ni Ma'am Risa. Lollipop po yun. Sabi ni Ma'am Ens. Hindi pa nag-stretch pa lang, Mami. Ay, Diyos ko lang. Ready na ba? Type ready. Para ayaw na po nilang Type ready at game na. Parang ngawit ka na. Ganun ba yun, Ma'am Ens? Tinatanong ba? Ngawit ka na? Ganon? Ay, Diyos ko po. Ready, sabi ni Sir Angelo. Nakapagbakas na po. Malapit. Kaya mo yan. Ay, ganar. Busit. Aray ko po, ano ba naman tong bingo natin? May paplok-plok na. Ready? Maya na daw kalembangan, sabi ni Ma'am Erica. Ayan. Masusarap yung masaya, sabi ni Ma'am Ens. 2 little ducks. 22. Get up and run. 31. Game na, guys! Bang on the drum. Sa banyo yata yung plok-plok na sinasabi ni Lady Boss, sabi ni Ma'am AC. Lucky 7. Number 7. Oo, masarap po sa pakiramdam yun. Pag lumabas, sabi ni Ma'am Ens. Diyos ko po. 7 plus 7. 77. Pag masama po ang loob, talagang masarap po ilabas talaga, Ma'am Ens. 58. Ate Risa, dami kong tawa.
Come Aray in ko po. for your tea. 33. Diyos ko Lord, may plok-plok na yan mamaya. Na all. Heaven's Gate. Si Ate 78. Risa. Tom Mix. Number 6. Nahihina nga ako kakatawa eh, sabi ni Ma'am Risa. 32. Ay, Diyos ka. 5 and 6. 56. Sige, Ma'am Risa, next game po natin sa sa susunod. Pinoy Henyo po. 4 and 3. Ay, 43. pagalingan. Manghula. Tickle Me. Ate 63. Risa, mamanghi ka dyan. Kakaligo lang. Ask for Halay di more. boss, kanina po, 34. tinatanong kay Mami yung plok-plok, sabi ni Sir Van. Clickety Click. 66. Cup of Tea. Number 3. Duck and its weight. 28. Heinz varieties. Hindi ko sasabihin, sabi ni Ma'am Enz. Ay, Diyos ko Key Lord. of the door. Sir Van. 21. Rugby Sweet Peach Cooking. Thank you, Ma'am Marjorie. Up to Tricks. 46. Secret yon, walang clue, sabi ni Ma'am Risa. Danny LaRue. Ma'am, next na game mo, Pinoy Henyo. Pahirapan mo po kami, Ma'am. 3 dozen. 36. Parang mahirap nga pong hulaan yung plok-plok lang. Number 70. All the fives. 55. Nagets ko na yung plok-plok ni Lady Boss, sabi ni Sir Van Lloyd. Ha? Aray ko po. Legs 11. Number 11. Ganun po ba yung tunog? 42. Parang nakalimot na po. 4 dozen. Oo. 48. Sige. Pinoy Henyo tayo, sabi ni Ma'am Risa Kay. 7 dozen. 84. Your face is dirty. Number 30. Ayan, si Ma'am Erica, 12 tuloy. Ano yung Pinky Henyo, Ate Risa? Pinoy Henyo tayo. Pahirapan tayo ni Ma'am Risa. You're late. Sa susunod na 38. palaro niya. Straight on through. 82. Halfway there. 45. Saving Grace. 68. Ah. Baker's Bun. 61. Old Age Pension. 65. Inaantok mo siguro si Ma'am Risa. Napagod sa kanyang 59. gawain. Knock at the door. Number 4. 2 Ang dozen. pink ng ulo. 24. Yan na naman yung pink eh. Parang pink salmon ni Ma'am Enz. 83. John Reyes, yan, humabol siya. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ano kaya? 30 na si Ma'am Erica. Ano na ang last ni Sir John? 11? Queen Bee. 73. Stop and run. Tantos muna ako. 81. Sige, Sis Renzel. Ma'am Renzel, go. Nice and shine. 49. Fat lady with a cane. 87. On its own. May 14 na. Number 1. Si Ma'am Erica, seryoso 14 na siya Weeks in a year. 52. Dancing Queen. 17. May naka-14 na. Sabi ni Sir Van Lloyd. 54. Puro tayo plok-plok-plok. May naka-16 na nga
Angelo Arroyo. Okay, ibaba ang mga tantos nyo, guys. Natawa si Ma'am Risa. Kakaplok-plok natin. Sige. Hala, sige. May 16 na. Duck and dive, 25. Plok-plok na, sabi ni Ma'am Risa. Tweak of the thumb, Puro. 51. Nako, lumabas ang ano. Umaayon kay ano ah. Sige, tantos-tantos ang mga puro nyo. May 17 na. Me and you, number 2. Hala. Umaayon talaga kay Sir Stay ano ah. alive, 85. Angelo. Tantos. Trombones, 76. Puro 1262. Hala, paunahan guys ha, paunahan. Man alive, number 5. Garden gate, number 8. Goodbye teens, 19. Knock on the door, 64. Nag-stop na ako, sabi ni Ma'am Erica. Ha? Bakit? Nag-stop ka na? Ano yon? Ano yon? Puro. 12. Nag-stop na ako. Sabi ni Ma'am Erica, bakit Ma'am Erica? Di na lumabas numbers, Ma'am Inday. Haha. Ha? Hindi na lumabas? Mga numbers ko. Ayan na. Malay mo, Ma'am Erica. Ito na. Sweet 16. Between the sticks, 86. Haha, ayan na naman. Lumabas na yan. Bakit? 5 dozen, 60. Tulog na si jowa mo. Di talaga lalabas. Pusa yun, sabi ni admin. Ay! Ano ko po? Ay, kaya pala siguro mabilis kanina si... Ba't gano'n? Ang bilis. Cameron's den, number 10. 60 na si Jan, no? Line, 50. All but one, 89. All the fours, 44. More than 11, 37. Tantos kayo, guys. Jump and jive, 35. End of the line, 90. Valentine's Day, 14. 47, 23, puro. Ni boss. Stuck in a tree, 53. Ayan, lumabas na ang 53, boss. Ayan na, iikot na, ibobola na. Congrats, guys. Good luck. You're doing fine.
29. 30, 47. Wala pa rin? Bola. One score. Number 20. Gateway to Heaven, 27. Erica, 23, 47, 69. Half a crown, 26. Sunod-sunod 27, 26. Excuse me. Made in Heaven, 67. 67. 67. Four score, 80. Four and seven, Ayan na, bilis! 47. May 47 ata nagpuro kanina. Yan. Nanalo din si boss. Nanalo din ang ating boss. Boss Butchog TV. Forty-one 41 to 60. Ito po sa kanya, 41 to 60. 41 to 60. Good bingo. Congrats, Boss Butchog. Awit talaga yung 69, ayaw lumabas. Sabi ni Ma'am Erica. Sayang boss, hindi member yung mo. Hindi member yung mo, yung tawag dito, yung gamit mo. Sayang. Pag may 9 ata sa dulo, ayaw awit. May pinky henyo pa po ba? Haha, sabi ni Ma'am ni Sir Van Lloyd. Tanggalin natin, sabi ni Ma'am Ins. Ayan, Ma'am Erica, si Sir binaba ko na yung kay boss. Pero hindi kasi member yung niya eh. Hindi member yung gamit niya. Sayang. Haha, Pinky Henyo. Ayan. Sa susunod na pag-games daw ni Ma'am Risa, may pa Pinky Henyo na tayo. Yan. Congratulations sa lahat ng mga nanalo. One bingo pa, ma'am.
Sabi ni Sir Johnny Vance. Gusto niyo pa ba maglaro? Sabi ni Ma'am Risa. Di ako mag-out agad. Baka may extra game. Sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Erica. Isang bingo pa, Madam Risa. Haha. Baka ako na ang panghuli. Paisa ka pa? Ayan. One more. Sabi ni Ma'am Erica. Haha. Isa pa po. Sabi ni Sir John. Sige, game. Isa pa, ma'am. Haha. Saglit lang, guys. Ibaba natin yung bakasan nyo. Minsan yung last game talaga may pa-bonus eh. Ayan na, isa pa. Dalawahin mo, Daddy. Van Lloyd, huwag ka pabitin. Sabi ni Mama, sorry ko po. Ayan na po, yung babakasan niya sa taas. Tapos, Ma'am Inday, dun sa last game, iba pa rin nanalo. Awit talaga, sabi ni Ma'am Erica, patay tayo dyan. Ano daw sabi ni Sir Van Lloyd? Sabi niya, siguro humanda ka. Ihanda mo yan mamaya. Sabi siguro ni Sir Van Lloyd sa Japanese. Ihanda mo yan mamaya. Gigil ako sa'yo. Nagbakas po dyan kanina. Ay, nagbakas po ba, ma'am? Saglit lang po. Palitan natin. Dito na lang. Palitan ko po, guys, ha. Papalitan ko po. Ayan po, yung bagong nakapin. Yan po yung last bakas natin. Pinalitan ko po kanina. Yan po yung bakasan natin. Sir, Boss Butchog, salamat po ulit sa iyong pamember, boss. Sir Albert Morales, same ma'am. Anong same po? Okay lang yan, Teresa, si Daddy, sabi ni Ma'am Ens, patay tayo dyan. Okay lang yan, ang tag dito. Nagbakas na ba dyan kanina? Teresa, magad. Sabi ni Ma'am Ens. Patay tayo dyan, nag-Japanese, si Sir Van. Diyos ko Lord. Oo, Ma'am Ens. Nakita ko din. Hayaan niyo na, Ma'am Ens. Natuwa din siguro siya sa palaro natin.
Ready na kayo guys? So ready, type ready. Ma'am Risa, anong pulutan po natin? Ma'am Risa, kailan po kayo uwi? Ma'am Ens, makikiano po kami ni Renzel, makiki-red horse po. Boss Butchok, salamat po. Ready, sabi ni Angelo. Next year po, haha, malapit na po Ma'am Tef, ayan. Ako. Oo, Ma'am Risa, no? Dito rin sa amin, nag-zero, ano na siya. May mga araw na zero na talaga. Kasi halos dito rin sa amin, nag-vaccine na. Pero marami pa rin pong ayaw mag-vaccine. Hindi po katulad sa inyo, sa ibang bansa. Talagang, ano talaga, kailangan ng bawat mamamayan ay nakabaksin. Dito po kasi yung iba ayaw talaga. Ma'am Renzel, pahingi ako. Pinasa ko na Ma'am Risa sa messenger nga lang, sabi niya. Makiki-red horse po kami ni ni Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, may ano ba kayo? Tara bunso. Makiki-red horse po kayo. Pag uwi kayo Ma'am Risa, saan po kayo tutuloy? Sa ano po? Pangasinan o doon po sa Batangas? Batangas po ba yun? May calamares at atay pa yan, Ma'am Risa. Naku, Diyos ko, Lord. Parang Batangas po, Patay tayo, Ma'am Rinsel. Ma'am Rinsel, makikisakay na lang ako sa'yo. Ma'am Rinsel, makikisakay na lang po ako sa inyo. Unggoy ka, i-share mo na. Gutom na kami. Sabi ni Ma'am N. Sarap nun. Aha, Ma'am Rinsel. At Teresa, gutom na. Ayan. Ready na guys? Type ready, ready, ready. Up to tricks 46. 5 and 6. Ready. 56. 2 fat ladies. 88. Halika na, Ma'am Tef, sabi ni Ma'am Renzel. More than 11. 37. Ma'am Renzel, ihanda ko lang po yung uric acid natin. Legs 11. Number 11. Alam mo naman, 5 dozen. dyan galit si uric acid. Laman loob. Tapos may alak pa. End Good of the luck. line, 90. On the sky, 75. Nagutom ka na ba, Ma'am N? Sabi ni Renzel. 4 and 3. 43. Life's begun. Naku, may 41. isa na si Ma'am Risa. Ma'am Renzel, dalawa. Key of the door, 21. Oo, mamalengke pa kami. Dancing. Buti meron pang gabi, Ma'am Ens. Palengke. Ay, sa bagay, nasa Japan po kayo. Number 70. Kasi di ba dito sa atin, pag gabi wala na. 76. Sweet 16.
Doctor's orders. Oh, Number 9. Life 24 begins hours. at Nako. 40. All the fives. 55. Bang on the drum. 71. On its So, ayan own. naman yan, Number 24 1. hours. Between the sticks. 86. Man alive. Number 5. Clean the floor. 54. Blind. 50. 7 dozen. 84. Me and you. Number 2. Turn to the screw. 62. Danny LaRue. 72. Garden Gate. Number 8. 4 and 7. 47. Stop and run. 81. Come in for your tea. 33. Ask for more. 34. Tickle me. 63. Si Angelo naka-10 na, oh. Rugby team. 15. Get up and run. 31. Winnie the Pooh. 42. Duck and its weight. 28. Valentine's Day. 14. Now you can vote. 18. Queen Bee. 73. Heinz Varieties. 57. Goodbye Teens. 19. Straight on through. 82. Knock at the door. Number 4. Make them wait. 58. Duck and dive. 25. Tweak of the thumb. 51. Cameron's Den. Number 10. Baker's Bun. 61. Clickety Click. 66. Old Age Pension. 65. Cup of Tea. Number 3. Nice and Shine. 49. Ano, wala pa ba? Wala pa, no? Stuck in a Tree. 53. Si Ma'am Risa naka-12 na. Erica, 11. 14 na si, Mami A. Admin. Naka-15. Nako. Yan na. Unlucky for some. 13. Ilabas ang mga puro. Saving Grace. 68. Tom Mix. Number 6. One score. Number 20. Wala pa ba? 4 dozen. Si Boss, 15 na. 48. You're doing fine. 29. Si Ma'am N, 7 tsaka 12. Yung iba guys, wala pa kayong puro. Six and 9. 69.
7-12. Nako, EA, parehas kayo 7-12 ni Ma'am Ens. Paunahan na lang. Ayan na, ayan na, ayan na. You're late. 38. Eto na, eto na. Lucky Ayan seven. na! Number 7. Di na mo nagtantos si Ma'am EA. Sabi ni Ma'am Ens. Ma'am Ens, ano na po? Ano na ang mga puro nyo, guys? Lumabas ng 7. Puro 12. 12. 12. Ayan, puro 12. Made in heaven. Si 67. John Den, 12. Void ka. Sabi ni Ma'am Ens. Brighton line. 59. Candy store. 74. Ganyan talaga ang pag Ilocano tsaka Bisaya na pag ano ba, parang na-confuse po yung ano ko, yung accent. Ilocano, tapos Bisaya, ganyan po talaga, nalilito po. A duck and a Diyos ko, Lord. 23. 52, 59, 64 si John. 52, 64. 12 si Ma'am 15, 18. Haha, ganyan din ako, Ma'am Dev. Heaven's Gate. 78. Ayan na, guys. Ayan na. Ano na lang sa iyo, Ma'am Erica? 2 dozen. 24. Si Boss, 45. 44, 52. Ito, no? Saan ba si Boss? Ayan na. Ikot na ulit. 4 score. 80. Ano na, may malapit na? Gateway to heaven. 22, 44, ano na? Ito na, ito na, ito na. Sa 12, sa mga pupuro dyan ng 12, ito na. 7 plus 7. 77. Ayan, Sir Van Lloyd, lumabas ng 77. 79-12 din si Sir Van Lloyd, Ito na. Weeks in a year. 52. Kaya nga, Ma'am Risa, kanina pa to Nung bagong ikot nga natin, 77 lumabas agad, na nagigigil ako. Puro, 52, 64. Puro 64. Naku, may pupuro na. Ito na, ito na. Ihanda na ang TEF. Dapat pala mas mahaba, no? Susunod, mas mahaba na. Ayan na. All but one. 89. Tef agad ako. Sabi ni Ma'am Erica. Ito na. Ano na, mayroon na ba? Wala pa po. Erica, ano na, bingo ka na? $12.79. Yung mga doble ilabas mo. Eto na. Your face is dirty. Number 30. Your face is dirty daw. Number 30. 44. Paano ba palabasin ang 44? Eto na, eto na. Eto na.
all the steps. 39. 95. Naku, nanggigigil ako, Ma'am Risa, nung nakaraan. Ma'am Risa, oh. Yung 200 ko, naging bato pa. Sumobra ng isa, 95. Pero bumawi naman po sa dulo, sa last game. Nanalo. Sino na? 20 to 26. OMG! Sabi ni Ma'am Ends. Eto na! 3 dozen. 36. Itago ang 12. Sabi ni Ma'am Erica. Nako, si Ma'am Renzel. Naalis ang 36 niya. Ano na mga puro nyo? Ito na, ito na, ito na. 70 plus 9. 79. Naku, tumalon pa sa ano. Ano ba yan? Sabi ni Ma'am Ends. Naka, may panalo na. Ay, puro 12. Ay, wala. Puro akala ko nanalo na si Sir Van Lloyd. Puro sa 12. Naka, tatlo kayo dyan. Nakalabas na ako. Paunahan. Ma'am Risa, puro po niya 12. Lumabas na po yung 79 niya. Ang galing ah. Eto na, ihanda na ang TF. Ihanda na ang TEF. Ready, set. Number 12. Ay, Diyos ko, Lord. Aba. Ay. Ano na, sino unang nag-test? Saglit lang guys ha. Humihilik na po ako, Char. Char lang. Asan na? Sino na pong nanalo? Kasi, saglit, sino ba? Tef na Sir Van. Sino na? Si Ma'am Erica? Sino po?
Ang saya, puro sila 12. Nauna si ano, Tef na dali ikay, sabi ni Ma'am Erica. Tapos si Ma'am Erica, nag-tef din. Si Sir Van Lloyd, nag-tef din. Haha, congrats. Bingo rin ba si Ma'am Erica? Di nga ako nag-tef, sabi ni Ma'am Ens. Kaya nga eh, si ano po ma'am, nag-tef po si Ma'am ano, Erica ba yun? Opo, si Ma'am Erica. Tignan natin dito. Di na ako lumaban. Mas mabilis daliri na. Diyos ko, Lord. Aray ko po. Aray ko po. Ay. Hindi ako bingo. Ha? Ano daw? Hindi bingo si Ma'am Erica? Eh, sino po? Si Sir Van Lloyd? Sino po? Ah. Nakadalawa na ata si Daddy ah. Sir Van Lloyd pala to eh. Paranas man lang, Tef. Isa prank. Nang gulo lang. 11 to 20, 71 to 80. Tama. 11 to 20, 71 to 80. Dalawang beses na nanalo si Sir, Van. Sir Van, paano to? Wala kang number. Keep lang nakalagay. Congrats. Ayan. Bunso. Ayan, Diyos ko, sumasayo na naman sa upuan. Ate Risa. Nakakip po. Kayo na po bahala sa ating admin. Napaka-loyal kasi na number ko. Ayaw talaga. Sabi ni America. Si Ate Risa na po bahala dyan. Ayan. Thank you so much. Ayan. Thank you po, Ma'am Risa K, sa inyong pagtulong na pag-games po sa ating channel. Salamat po at sa mga nagpa-member. Salamat po sa inyong lahat. Ano po next game? Sabi ni Ma'am Renzel. Kaya muna, palitan mo na number mo, Ma'am Erica. Nakainom siguro to si Ma'am Risa. Nakabir na to. Nakabir na. Naku, may paisa pa. Si Ma'am Ens. Isa pa. Isa pa po. Sabi naman ni Angelo. Isa pa ba? Sabi ni Ma'am Risa kay. Ayan, isa pa. Sabi ni Ma'am Ens. Just Lord. Ano na, magpalit na kayo ng number? Wag na po. Sabi ni Ma'am Ikay. Madam Risa, naliligo na ako. Ayaw pa rin, sabi ni Ma'am Erica. Masama na yata pa isa pa eh, sabi ni Ma'am Ens. Aha, hanggang puro na lang talaga. Isa pa po, sabi ni Johnny. May research pa, haha. Wag na ho. Ayan guys, sa
Hindi ko alam kung saan magpa-bingo ulit si Ma'am Risa. Hintayin natin. Baka inaantok na yung mga yan, guys. Anong oras na ba doon? Mag-alas 12 na, no? Ay, 11. 11 na, ma'am. Mag-12 na ba dyan? Kaya nga ka. Palitan mo na yung numero mo, ma'am. Alirisa sa pa, sabi ni Ma'am Enz. Parang mas masayang ano, no? Parang mas masaya talaga pag ano, nakikipaglaro ka kaysa maging host ka. Kasi nakailan na tayo? 5, 6? Ika-6 na to? Palitan tapos yung dating number lalabas. Ang sakla! Sabi ni Renzel, hindi ko na alam, ipalit ko Ma'am Risa, daming numbers. Sabi ni Ma'am America, huwag ka mag-69, si Jowa na lang, bahala. Sabi ni Ma'am Enz. Diyos ko Lord, ha. Ayan guys, thank you so much. Baka mapapaisa pa tayo. Hintayin natin si Ma'am Risa kung saan siya ulit magpapagames. Ayan. Thank you Ma'am Risa ha. Sir Ban, Sir Ma'am Enz, Ma'am Renzel, Ma'am Erica, Ma'am Ikay sa admin. Thank you po sa mga nagpa-member, Sir Butchog. Boss Butchog, salamat po. At sa lahat po dyan ng mga nanalo, congrats. Game na. Isa pa. Na, may game pa po ba? Ito naman akin ang bakasan niyo. Isa pa Chicken Joy, sabi ng Rizky. Isa pa po ba, ma'am? Sabi ni Angelo. Si Angelo, naguluhan din po. Isa pa tayo. Isa pa daw. Wait lang guys. Baba ko ang inyong bakasan. Huwag yung short. Dapat yung medyo mahaba. Ito na lang. Haha, yan. Bakas na kayo guys. Sa nakapin. Dan, bakat. Kuweba ni Ate Risa. Yung parang yung ano natin, yung last game natin kanina pa. Type ready. Sa mga ready na dyan. Open and close mo, Ma'am Enz.
May harang din sa akin, Ma'am Ens. Nakatatlo ka na. Sayang nga, Ma'am Ens eh. Hindi member yung isa kanina. Yung una, si Ens. Ay, AC ba yon? Hindi member, di ba? Sayang. Ito epekto ng gutom. Ma'am Inday, wait lang, May. Kunin lang po ako, he. Sige, Ma'am Erica. Pag naka-premium po ba, walang harang, ma'am? Ma'am Dave, sali ka, ma'am? Sa papinggo natin, Ma'am Dave. Sali ka, ma'am? Baba ko yung form. Lumipad na utak ko. Kumain muna kay Bunso. Walang harang pero may revenue kagaling sa premium. Sabi, ganun po ba yun, ma'am, Ma'am, Ma'am Ens? Ma'am Dave, sali po kayo, Dave, sa pabinggo natin. Last game na. Ganun pala yun, ma'am. Walang harang. Pero, may revenue po. Ayan, game na. May revenue siya. Game, ayan. Game na. Alam nyo na. Alam na. Paranas ng theft. Sabi, okay, game? Cup of tea number 3. Kaya nga, no, Ma'am Risa? Your face is dirty. Number 30.
Infinity. 33. Nagbakat na ako sa kuweba ni Ate Risa. Tweak of the thumb. Boss, asa ka na, Boss Butchog? Game na tayo. All the fives. 55. Make them wait. 58. Life begins at 40. Hindi na si Boss. Lucky 7. Number 7. Now you can vote. 18. Gateway to Heaven. 27. Me and You. Number 2. Cameron's Den. Number 10. Unlucky for some. 13. Straight on through. 82. End of the line. 90. Line. 50. 4 and 3. 43. Baker's Bun. 61. Dancing Queen. 17. A duck and a flea. 23. You're doing fine. 29. Bang on the drum. 71. 5 and 6. 56. Between the sticks. 86. Ask for more. 34. Sweet 16. Valentine's Day. 14. Stop and Run. 81. Legs 11. Number 11. 70. Number 70. On the Sky. 75. Fat Lady with a Cane. 87. More than 11. 37. Clean the floor. 54. Aha, truth. Ma'am Tep, mas masarap yung naglalaro lang kaysa nambobola. Kaya nga, mami. Half round. Kaya nga sabi ko sa iyo, Ma'am Men, sa ano mo din, sa iyong pag-games din. Winnie the Pooh. 42. Nakailan na siguro tayo, no? Nice and shine. 49. At least makaisa man lang. Buckle my shoe. 32. Brighten line. Okay lang yan, ma'am. Madami naman nagpa-member. Weeks in fear. 52. Stuck in a tree. 53. Saving grace. 68. On its own. Number 1. All but one. Hala, sige, bira! 9. Nakailan na sila 10, 11. Aba, may 13 si Ma'am Renzel, ah. Iba din. Knock at the door. Si Ma'am Eric, asan na? Si Sir Van Lloyd, 9. Si Albert, 10. Si John. Ano na, 11? One score. Number 20. Si Boss, 12. Duck and its weight. 28. Hala, thank you po. I love you. 63. Maraming salamat po. 1 dozen. Number 12. Salamat po, ma'am, sa iyong pakulay. 36.
Panalong panalo na si host. 57. Salamat po. Kapi ka muna, Ma'am Tep. Thank you, ma'am. Up to tricks. 46. Salamat po. 2 dozen. 24. Ala, sige, 14. May 15 na. Ba, si Ma'am Renzel ah. Si Ma'am Renzel, ano kaya ang kanyang puro? Ma'am Renzel. 39. Jump and jive. 35. Man alive. Number 5. 7 plus 7. 77. Four score. 80. Garden gate. Number 8. Halfway there. 45. Four dozen. 48. Goodbye, teens. 19. Ayan na, may 16 na, may 16 na. Puro, aba, si Ma'am Renzel. Puro ng 31, 38, 60. 6, 9, 15 si Ma'am Ens. 6, 9, 15 pala. Naduduling na rin ako. Ito na. Life's begun. 41. Mga puro nyo ilabas nyo. Puro 31, 38, 60. Thank you, ma'am. I love you. Salamat po. Team Risa K. Thank you po. 4 and 7. 47. Ayan na, guys! Labas, sabi ni Ma'am Renzel. Ready, set. Turn to the screw. Oh, ano na? 62. 6, 9, 15. Si Ma'am Ens. Ang lumabas, 62. Si Ma'am Renzel, ano na po ang iyong numero? Tugo. 31, 38, 44. Danny LaRue. Asan na, Ma'am Renzel? Two fat ladies. 6, 9, 21 naman si Albert. 66. Puro, 44. 60. Ayan na. 21, 38. 31, 21. Puro Angelo, 21, 31. Nako, yan din, 84, 83. Eto na. Knock on the door. 64. Ano na? Meron ba dyan? Nakabawas ba ang 64? Bayen? Ayan na. 7 dozen. 84. Papayakin na naman tayo, sabi ni Ma'am Ens. Time for tea. 83. Ano na? May lumabas na po ba? All the fours. 44. 6, 9, 15. Puro. Asaan ang puro mo, Sis Renzel? Puro ano? Puro na lang? Hindi na umalis sa puro. Lintianan, oy. Ano na? Si Al. Ay! Busbutsyog! Puro sa 60! Ay, puro sa 60! Ready?
Giatay. 5 dozen. 60. Kaloka. Iba din. Iba din ang boss natin. Iba din ang boss natin. Pangalawa at bumawi. Bumawi. 41. 41 to 60. Sa kanya to eh. Ito oh. Congratulations! Ngayon, member na si ano. Member na si boss ngayon. Congratulations! You won 100 pesos, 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 pesos. Na Gcash. Ayan. Member na yan. Naka 100 na si boss. Bumawi kanina. Hinihintay lang palang ano, magpa-member ulit. Ayan oh. Umeji. Ano na Ma'am Erica? Nga nga. Nga nga. Ayan. Thank you so much. Kung kailan... Ayan. Thank you. Aha, congrats boss. Ayan. Salamat po sa Team Risa K, kay Boss, Lady Boss, thank you so much. Kay Sir Juan, Ma'am Ens, I love you. Team Risa K, salamat. Ma'am Rencel, Ma'am Erica, Ma'am Ikay, Boss Butchog, salamat po sa inyong lahat. Salamat Ma'am Risa K, sana wag po kayo magsawa sa pag-support sa amin. Aha. Salamat po Ma'am Tef. Ma'am, I love you. Salamat Ma'am. Salamat po sa inyo. Yung mga ganito ano natin ay nawawala yung pagka-stress ba natin, no? Sobrang laking tulong ba ng ano natin, itong paglaro natin, pa-whitey-whitey natin. Ayan. Thank you po. Ma'am Risa, salamat po ma'am ha, ng marami po. Salamat din po sa nagpa-member. Guys, huwag kayong mag-alala guys, kung magpapalaro ulit, at least member na kayo. Congratulations po sa mga nanalo. Ma'am Tef, ayan. Ma'am Ens, thank you Ma'am Ens ha, Sir Van, sa pagtulong sa akin sa First time ko pong magpalaro ng ganito. So, dito tayo sa my online stop. Ano ba to? Pwede ko ba i-save to? Dito no plus. Add this page to favorite. Ayan. Done. Tapos yung form. Ito yung form. Add din natin. Done. Ayan. So, pag new tayo. Andito ba? Ay, asan na? Ba't ayaw lumabas dito? Dito pala. Andito pala. Syunga lang. Andito pala. Ayan. Na-add na natin sa favorite. Love you all. I hate you, Unggoy. Sabi ni Ma'am Good night po. Thank you. Ma'am Risa, salamat po. Lasing na yata si Unggoy. Ma'am Renzel, next time, huwag kang Ma'am Renzel, next time, huwag ka nang uminom. Kasi nung kagabi, uminom ka, di ba? O ngayon, imbis na bingo ka na, ano nangyari? Naunahan ka, di ba? Huwag ka na lang kaya munang uminom, Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, huwag ka muna uminom pag nagpabingo si Ma'am Lady Boss. Baka ikaw dyan, Ma'am Ens. Nako, maghahanda na yan si Ma'am Ens. Patay kay kay Daddy. Sorry po kagabi, Ma'am Renzel. Sabi ni John, ayan. Sayang yun, sabi ni Ma'am Renzel. Paano ko si Ma'am Risa? Bibinggo na sana siya. Bibinggo na siya. Isang number na lang.
Nakipagtsikahan siya sa mga kainuman niya. Naunahan siya. Yung parang ako din, yung bingo ko na naging bato pa. Isang number na lang, sumobra pa. Parang kisap mata, lumabas puro ko, sabi ni Ma'am Renzel. Haha, more chika. Kaya nga, Sir John, nakipagchikahan siya. Palabas na yung niya. Nung pindot ko, yung puro niya yung lumabas. Ngayon, nanganga na siya. May nauna na sa kanya. Kala ko nainom ka, Ma'am Ens, sabi ni Ma'am Renzel. Ayan. Thank you po. Good night, everyone. Haha. Oo nga, Ma'am Inday, 95 kaya nga eh. Hindi ko rin alam kung ba't may 95 ako. Nakakainis. Sa papel ko naman hanggang 90 lang. Ay, Diyos ko, Lord. Para di ka makapuro. Admin, ayan. Next time, i-email natin si boss. Ayan, thank you po. Good night, Ma'am Risa. Salamat po sa inyong lahat. Thank you po ng marami. Malaking tulong po to sa ating monthly revenue. Ayan. Thank you so much. Good night po sa mga nagpa-members. Ayan, hintayin natin ang bagong update ni Ma'am Risa kung saan tayo magbibingo. Salamat po. Papakain. Ay, sabi ni Ma'am Miss, papakain na daw siya. Good night, Ma'am. Ayan, Ma'am Renzel, thank you po ha. Good night, everyone. Angelo, salamat. Bawi-bawi tayo. Next time. Ayan. Good night po. Paalam. Wala na pong last. Ito na po talaga. Mag-good night na. Ayan. Thank you. Bye-bye. Salamat po. Ma'am Risa, thank you po. Good night. Ma'am and Sir Van, salamat po, boss. Thank you. Ma'am Erica, salamat. Ayan. Thank you. Bye-bye.